May bago tayo mo pumili ka doon sa mga pagkain ng Ano, Ben? Kumusta? Status? Ang galing talaga. Umuusap mo. Wala ka dito lang kaya naman nandun. umusok. Usok wala dun eh. Ano naman na usok sa dulo. Doon bumubuga. Yes, ba mga kaon. Ano nung kanyan ba magpo ano, magsindi.